Excuse me, ma'am. May kondom kayo, ma'am? Kondom. Oh my God! May, anong size, ma'am? Anong available size? Wala mo kasi. Anong size? Wala man yung size na mo. Isa lang. Wala eh. Extra small? Wala. Tingin na, ma'am. Magkano, ma'am? Wala na rin yung si Palikpin. Wala na yung wala mo yan po. Walang one, ma'am. Flavor na santol, ma'am. Santol, walang santol. Banana, ma'am, banana. Magkano to, ma'am? 28. Ma'am? 28. 28. Ito lang, ma'am. Extra small sana, ma'am. Kasi maluwag eh. No. Wag daw. Dahil no, Triclen. Nara. Hey, ma'am. Pwede magtanong, ma'am. May right mid ba dito, ma'am? Ha? Ano lang din ako matabang sir. Bakit, ma'am? Dapat kahit kondom, ma'am, may right mid. You serious? Sige, ma'am. Mga parikoy. Magandang hapon po. Pwede po kayo social distance nga pala. Bali, magician po ako, boss. Sinabi ko na kay kuya kanina. Magician po ako, baguhang magician. Bahala ka sa buhay mo. Alag na naman! Volunteer, isang volunteer lang dito po sa harap. Sino pwede yung volunteer? Ikaw? I-video dito. Para legit ba? Legit. Vlog na, di ba? Ha? Hindi, sa vlog to pero oo nga, yan ang content namin eh. Dito kaya, dito ko yan. Bali, ganon mo ang kamay mo, ganon pala, ganon. Tapos, videoan mo siya, tapos, pumikit ka. Pikit ka, dapat hindi nakakita ha. May ayudang darating. Ayan. Dilat na, dilat. Ayan. Okay lang yan? Okay na. Magic sarap. Magic sarap po. Sige mo kayo. Tayo na yan. Saan nga, no? Mapagkinabangan mo pa yan. Ha? Okay lang? Okay lang. Okay, guys. Pagkatapos ng trabaho, hanap ka ng wag lang bakla ha. May isa pang gamit ka pa. May isa pang kamera doon, no? Kamay lang kayo, boss. Okay lang ba? Okay lang? Okay lang. Sige, magamit mo yan sa luto mo maya. Sige, salamat. No.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Congrats! So maraming salamat sa panonood naming video at sa mga bago pa lang napadpad sa aming channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at click ang notification bell para updated kayo kung may bago kaming upload na video. So ngayon magsa-shoutout tayo ng mga viewers natin na nagpa-shoutout. Unang-una kay DJ Jack, kay Angel Ortinez, RG Sabandal, Marjen Limukon, yon, Jomar Mahumot, at kay Puting Kalabaw PH, kay Rocky Puma, at shout out kay Booms Vlog, at kay Cyril Alcantara. Yon lang. At ikaw ba meron bang Shout out ko din si Sydney Mel at si Jen at si Kenneth RCP. Yun lang. So yun lang mga kadad. So salamat sa panonood ng aming video at see you sa next episode. So huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell. Yun. At maraming salamat. Let's go.